Hello everyone! Welcome back to MasterChe. Today, magluluto po tayo ng nilasing na hipon. But bago po natin lasingin ang ating hipon, please don't forget to subscribe! Narito po ang ating mga ingredient. Meron po tayong hipon, all-purpose flour, cornstarch, garlic powder, salt, shrimp seasoning, and pepper. At syempre, dahil sa nilasing na hipon, kailangan po natin siyang lasingin. So, pwede po tayong gumamit ng vodka, gin, beer, or brandy. Pero ang gagamitin ko po ay ang Banayad Whisky. Ito po ang gagamitin natin sa ating hipon. Ngayon, imamarinate lang po natin ang ating hipon. Haluin lang po natin siya. Pwede po natin siya i-marinate ng mga 30 minutes. Ayan, lagyan po natin ng salt. Lagyan din po natin ng konting garlic powder. At ang ating shrimp seasoning. Siyempre, ang ating pepper. Mix lang po natin siya. Yan, ganyan lang po. Ngayon, habang minamarinate natin siya, gagawin na po natin ang ating flour mixture. Maghahalo lang po tayo ng cornstarch, and ang ating all-purpose flour. Lagyan din po natin ng garlic powder para po malasa rin ang ating flour mixture. Ang ating shrimp seasoning and pepper. Ayun, mimix lang natin siya. Ngayon, i-dredge na po natin ang ating shrimp sa ating flour mixture. Painitin ko lang po ang ating oil habang kino-coat natin siya sa flour. Kailangan po kasi mainit ang ating oil pag nilagay natin ang ating shrimp. Coat lang po natin siya maigi. Para po pag pinry natin siya, malutong. Pwede rin kayong gumamit ng mas maliliit na hipon kung gusto nyo. Kaya lang, ito lang po ang available kasi kanina sa market. Yung mas maliliit po, mas malutong po siya compare sa mas malalaki. Saka pwede pong kainin ng balat pagka maliliit. So, ayan, ganun lang din po ang gagawin natin sa iba. Coat lang natin siya sa flour mixture natin. Ito na po ang ating hipon, na coat na po siya lahat. Ngayon, ito po yung whiskey na natira nung minarinate natin yung hipon. Lalagyan lang po natin ng konti para kumapit po ang ating marinade. Ngayon, ipiprito na po natin ang ating shrimp. Yan, napakadali lang po ng ating nilasing na hipon. Huwag po kayo mag-alala kasi hindi naman kayo malalasing sa kanya dahil nag-evaporate po siya once na naluto po siya sa heat. Yan, tignan nyo.
Babalik-balik ta rin lang po natin. Gawin lang po natin siyang golden brown para maganda ang ating nilasing na hipon. Mamaya po gagawa tayo ng ating dip para sa ating nilasing na hipon. Paghanda lang po kayo ng plate na may paper towel para po ma-drain natin yung oil sa ating shrimp. Yan, pwede na po natin siyang hanguin. Huwag nyo lang po siyang i-over crowd para ma-fry siya ng maayos. Babalik na rin lang po natin siya para po maluto ang both side. A few minutes later. Ito na po ang ating nilasing na hipon. Ngayon, gagawa po muna tayo ng suka bago natin titikman ang ating nilasing na hipon. Ito po, meron na po akong ano dito, vinegar. Lagyan lang po natin ng salt. Konting pepper. At dahil marami po akong kamyas, lalagyan natin siya ng kamyas. Hiwain lang po natin. Kung ayaw nyo po ng may kamyas, okay lang po. Yan. Narito na po ang ating nilasing na hipon at ang ating suka with kamyas. Ngayon, titikman na po natin siya. Excited na po akong tikman ng ating nilasing na hipon. Pag mas maliliit po yung shrimp na mabibili nyo, hindi nyo na siya kailangan balatan. Dahil kahit po balat, pwede nyo na siyang kainin. Salok po natin sa ating suka. Sarap po. Hindi po siya lasang blade. Lasang nilasing na hipon po siya. Napaka-fresh po nung shrimp. Sana po, itry nyo siyang gawin. Napaka-simple lang po. And please don't forget to subscribe and share my YouTube channel. At gusto ko lang po magpasalamat sa aking mga subscribers. Naka 1,000 subscribers na po tayo. Maraming salamat po. And see you next time po, and God bless you all.